Maragul ning PHA o Philippine Heart Association igbalaw sa pamagpatupad ning PhilCardio Registry. Pakibalwan tayo iti king report ng Patricia Mamangon. Ipinagmalaki ni Dr. Walid Amil, President ng Philippine Heart Association o PHA para sa taong 2025 to 2026 ang tuloy-tuloy na pagpapatupad ng PhilCardio Registry, ang flagship program ng PHA para sa buong bansa. Layunin ng programang ito na makalikom ng datos mula sa 5,000 na pasyente upang matukoy ang lawak at epekto ng cardiovascular diseases o CVD sa Pilipinas. Ang proyektong ito sinimulan noong August 21, 2024 na may 8 registry center sa Luzon, Visayas at Mindanao. Biggest ito na landmark project ng Philippine Heart Association conducted among 8 centers nationwide sa buong Pilipinas po, Luzon, Visayas, Mindanao, and Metro Manila, wherein we are enrolling around, target namin 5,000 patients na hospitalized for 8 cardiovascular diseases. So far sa ngayon, we've been recruiting for the last 8 months. Nakaka 2,000 na kami. Wala kasi umanong sapat at komprehensibong datos ang Pilipinas sa CVD na nananatiling pangunahing sanhi ng kamatayan sa bansa. Ang registry ay tumututok sa 9 na pinakakaraniwang CVDs. Kabilang na dito ang ischemic heart disease, hypertensive urgency at emergency, acute heart failure, congenital heart disease, pericardial disease, peripheral arterial disease at marami pang iba. Makikita natin dito yung impact, ilan ang na-admit for cardiovascular diseases all over the country. Tingnan namin ilan yung prevalence, alin ang mas madami. Then ang main purpose talaga nito is to have a nationwide registry data. Simula lang po ito, after matapos ito, tuloy-tuloy na ito. Until registry kasi tuloy-tuloy yan. And we can also show to the world na meron tayong sariling Philippine data that we can present sa acting lectures abroad. Mahalaga ang datos upang makagawa ng polisiya para sa prevention. So, and this will somehow also help formulate policies for the Department of Health. Eventually, magkakaroon sila ng policy based on our nationwide research na pinakondak natin. Target ng bawat site ang 3 hanggang 5 pasyente kada araw upang maabot ang kabuuang bilang ng kalahok. Inaasahan ng PHA na ang resulta ng pag-aaral ay magagamit bilang batayan ng gobyerno sa pagbuo ng mga programa sa heart health. Bukod sa kalusugan, may malaking epekto rin ito sa ekonomiya. Ang pag-iwas sa CVD ay makakatulong upang mabawasan ang gastos ng gobyerno sa healthcare habang pinapataas ang productivity sa pamamagitan ng pagbaba ng absenteeism. Para sa PHA, ang PhilCardio Registry ay hindi lamang para sa akademikong layunin, kundi para sa konkretong hakbang sa pamamagitan ng epektibong polisiya tungo sa mas malusog na sambayanang Pilipino. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.